Ala, say. Welcome to Dubai, Habibi. Ay nako, hindi ko alam yung picture ni Jipoy. Ano ba yung kay Chow Chow? Hindi ko alam yun eh. Hindi ko naman mahanap. Let's go swim. Abangan niyo po magtutupis ako ha. Chris Angel, idol. Sana naman di malaglag. Pasensya na, inaayos ko lang yung cellphone kaya teka lang, parang malabo pa yung aking camera. Diyan na muna kayo ha. Wait a minute. Madam Rio. Ay, naku, Diyos ko. I miss you. What? Work mode.
Yes, long time no see. Naku, Diyos niyo, day. Thank you sa inyo, ha. I'll be back.
Ano ba to? Ay, Manay Ana. Manay Ana Bunay. Eh, thank you so much. Ano ba yan siya?
Ilabas ang pata. Magtutupis ako, abangan mo. Ninong, Coach Dance TV. Langga Greta. Oo, nagbahanap ako ng tupis. Oy, good morning, madlang people. Let's go. Nandyan kayo. Oy, magantay kayo. Nahanap ko pa yung tupis ko. Good morning, Onesa. Ang hirap ng buhay. Walang magkasya. Oy, thank you so much. Ano ba yan? Pwede ba akong mag-end sa live now? Tapos doon ako sa laptop mag-live yung green, green screen ngayon?
Mga ka-sound check. Shout out. Thank you so much. Alexa, please drop the link now na. Oy, Ninong ha. Punta ka sa bukas sa birthday ni Greta. Mamaya, fireworks. Diyos ko, SS. Hindi ko matapos natin sa live ko. Dahil birthday ni Greta, magpapapansit ako. Ginagamit nila yung Uber. Yes. Maganda. Mas maganda rin talaga kayo. Walay lang pa kami. Portable. Yun lang talaga kasi iwan ko pa yung agata, bakit hindi niya tinignan yung pinindot niya, may kuryente. Anong inubos? Inubos mo huling pieces ng ube, hopya. Oo, magluto muna ako ng cake para kay Greta. Kasi mamaya mag-fireworks yan. Maganda yan. Nag-ugaran si Kuya.
Ay, hala. Sino ba to? Tantan. Thank you so much.
Nakita mo na ba kayong bilog? Maganda eh. Ito talaga sa bago nila. Hindi ako makadaan pag hindi 20 minutes lang. Ang laki ng kotse na to. Gusto naman dyan. Preparing the Christmas tree. Pala,
na lang ilagay ang live ko para naman hindi makikita sila. Ano na ako dun? Nalaghan ko na yung higaan ng kayat ko na lang. Pagkatapos nung cover sa pinta. Itong green willy. Pinapay na. Kasi, kunti. Kaway-kaway. Ito hindi ito pinapindan sa kamay. Ito pinatuloy ko lang. Pupunta na rin. Tapos na. Punta rin yung gym. Sabi ni ko, happy birthday. More paldo sa magpopo. Sabi niya, sinabuhay ko dyan, pasok. Dala yan, kuya lagi present. Hindi. Wait, sabihan mo ako pag mag-live, ay mag-ano na ka. Oo, mag-reset na siya. Tugang ko tuloy. Nagtatype yung kutsilyo ah. Oo. Sinarado ko tilo na sa kwarto ko yung manifest. Kasi may gigit. Ito kasi, kailangan malamig pag lemon, bakit hindi malamig? Lemon water ba? Asin, pabili ka na. Magurusot mo na ako ng aking apron. And, yan na. Itong itim, sa Sabado na ako. Alin? Yung itim, yung pang chef. Itim siya. Yung design. Kung nag-itim tayo, nag-itim ako. Nag-ano, mag-itim ka noon. Ha?
Thank you so much. Check, check, check. Ayoko na umakyat eh. Ayoko na umakyat. May train siya dun eh. Huwag mas tala. Himagori. Kasi baka si ex nanonood. Alam mo natin, ay naku pa, kumapangit. Siyempre. Naka-on pala yung mic din, yan naka-mute. Yan, magmaska rin dito sa kitchen, kaya para maganda. Pwede nga may nurse. Ay, dito natin ilagay.
selfish, love you never for the long, yeah, you have me hypnotized. Bakit? Tingin ng kandila kung naging ano, maapoy o tubig. Dahil pupunta ka pa ba? Nakako ng polo nilagay sa baba.
din siya pa, hindi ko kaya. Diyan ko na lang, te. Check mo na yung kandila kung may ano, tubig na
Pag may lagi ko sa presidente kasi out mabahuan na naman yan. Diyan yung lighter. Hindi nga yan marinig, sirado. Diyan sinidahaw. Sinidasan. Need kaya. Oo, yung bawang mo, hindi pa nadikdik. Ikabit mo yung ano. Ikabit mo yung nasa mo. Para I wash my hands. hindi lang, hindi pa naman tulog. Alam mo, sa hospital dahil mo sa trabaho. Ma-arte. Sobra pa doon sa hospital, arte. Sobrang nakakit. Nakunin ko yung ano ko. Yung ganito. Birthday, happy birthday, Greta's Music. Chical Messi. Wait. Yes, magpapansit at magkikake ako kasi sisindihan ko po.
Tortang talong. Naalala ko si Oye. To all the girls I love before. I never let out my door. I'm glad you came along. Sari-saring talong. Hindi niya kasi marinig. Buksan lang natin niya konti. Kasi pag nalagay niya, parang walang puno. Wow, talong. Oy, Greta, sabihan mo ako mamaya kung anong oras ka mag-ano. Kung ano naman. Kung saan masibili ka? Andyan nung nag-ano siya, nag-hi. Wow, talong lang. Hi, Grace. Hindi nila saan. Hindi na ba niya. Nakikita daw. Ako nga niya lang yung pagka malipit na toyo. December 3 uwi ni Greta. Doon talaga siya magpasko. Oo, isang buwan yan. Tapos pag bumabalik ko siya, may tayo ko siya. Pagbalik. Grabe ka sweet naman. Bisaya siya. Sino? Rita. Oo, pero doon sila nakatira sa Laguna. Naguna. Saan ka naguna siya? May kuya ka doon, diba? Ewan ko na, sa kanina lang mga friend. Ipasko ko. May SFB na lang ako. Kita ka talaga ng red sheet. Sa TikTok. TikTok. Kasi nakakainis ko yung ngayon ng mga tao, no? Pag mga lang nga sexy doon, dami-dami nanonood. Pag yung lang ang suso. No? Yung mga anak mo, Ina. Ha? Yung mga anak mo, Ina. Samparin mo nga sila ng suso, eh. Tapos yung mga ano, bakat ang parte. Ay, naku. Mistake pa din na noon. Milyon ang nanonood yan. Marami pa nga nag-ano. Sabi niya, wow, ang laki ng tilapia. Bakat na bakat. Ginawa ko kayo.
dingdong eh. Nakasarado kasi. Kaya ang dami niyang pindot eh. Yan sabi, Huwag may sara ng todo, kaya nga inangat ko ng konti. sabi ko sarado yung pinto. Ano ba kamo kailangan mo? Malalim na tubig. Hindi na lang nagaling sa freezer sa bukas. Gagay kayo ang gabi. Kinukuha ko doon oh. Ito yung buka ng tubig niya. Oo, nilalagyan ko talaga. Pag sinilipol, wala na. Palitan mo agad. Alam mo yung frigidaire, kailangan yung i-defrost. Kaya ano na, ilalagay sa akin. Hindi ko na lang. Sarado. Trabaho ko talaga dyan sa rep. Pwede naman ang tanggalan ng konti kung wala sila dyan. Hindi kasi maisara disminsan ang pintuan pag hindi mo inano, Ang bukas. rep, i-push mo talaga. Yung sa ano, gano'n na ginagawa. Para masarap, hindi pwede iwanan lang na gano'n. No? Hindi siya totoo. Diyos ko, Isa lang mo. pagod na naman ito pag-ampak sa libaran. Tapos hindi parang yung pandan mo malit. Ano kaya yun? Sana sinabi mo, tinanong niya, o paano dadalhin mo ang mga damit mo? Pagkita naman ang tanong, ako ba na kami sa dyan? Lansya na naman. Yay. Oo, ano? Kasi nalulukot. Hmm. Ay, hindi ko tapos. Kapainis. At isa-isa lang ko sinabay ko lahat. Ibinilo ko man. Ginayat-gayat ko. Ano ba yun?
Bakit? Ano to? Wings. Kasi tahin mo yan. Huwag masyado makapal. Ilan lang siya. Butin talaga yun. Ito tama na yan. Okay na yun. Hindi na.
Ate. Ate. Aray. Ate. Pakidrying ate yun. Dishwashing. Ito ba yung nakamay? Sa kamayan, wala. Andun lang yung hugas. So, gamitin mo na yun. Lahat dyan sa baba, huwag kang umamit. Oo, ang darating na bisita niya. Sinong sabi? Yan kasi sa baba. Pauting ng gate. May bisita daw siya. Wala mo sinabi, buksan ko daw ang ilaw. Ang darating niya. Ewan, nandun naman siya sa sahig. Oo, napabukas ko siya. May appointment pala siya. Hmm? May appointment siya. Alas 2 kailangan magaling kumain na sa akin. Kaldero maliit. Baka tuyo na yung basahan, pakilipan. Ano? Isa pa. Dagdagan mo na lang.
Marble cake para sa akin. Para dito. Oo. Hindi mo tayo nakakatikim yan lagi ah. Ayun. O, para kay Grex. Eh, bulay. Ito sa loob lang. Ay, pasok. Wala, sa loob lang. Wala sa labas. Wala ko siya yun. Ay, di na tanggal ulitin ko. Malakas yung hangin. Tingnan mo dun. Kung wala ka bibili, bigyan mo mani. Ayun, nagpunta na naman yun. Sino yan, te? Ayun ulit. Kumantin mo. Ito yun. Ang dami naman nila. Ha? So, Sino yan? ano to? Nag-andar na? Ang alin? Yung mal... Ano? Maandar. Kanina ko pa yung naririnig. Uy, baka napindot. Tapos na yan eh. Ayaw naman nila. Aba, ayun naman. Puro andar siya. Ay, lang. Ay, ano? Kahit ano, kahit tubig. Sino ba yan? Magkapatid. Oh, legend, legend. Sabi pa naman nila kahit ano wag mo kami bigyan. Ang sabi nila daw, sige wag mo lang yung bigyan. Pinipilit mo. Nag-start na sila ng diet nila. Nag-start na sila. Alam ko yan. Wala yan bibigyan. Narinig ko ni Agat. Eh, ano mo naman yung mga pinayakit ko mamaya. Yung? Tatanggal eh. Yung ba pinag-ibigay mo? Ano ka? Bisa mo mga kulang. Ano yung mga kulang? Ano yung mga mundo? Sari-saring talong.
Still holding on to everything that I've done. I won't say goodbye, 'cause this one is forever. Mom Beth, yes, it's cooking time. Thank you so much. Saan ko ba ito pwesto? Para hindi ko kasi nababasa yung mga comments. Thank you, Ma'am Beth. Ilagyan ko kaya ito. Ito, Ma'am Beth. Okay lang. Hindi pa na reapply. Kasi kinain na naman ni Lolo yung watch hour ko. Ah, sa school pa. Sige lang, okay lang. Bakit marami laging pagkain, Ma'am Beth? Sa school yan.
may malamig. Na Magkapatid. oo ah. Baka naman tayo ano? Diet yan. Bakit yung nagsabi lagyan? Sabi na sa akin yan, dahil okay sa akin tumuro mo na silang bigyan. Sabi na, tulad ka pinito. Hindi naman pinagpipakita na. Lagyan mo na lang ng mali. Pwede naman sa diet. Pwede. Yung sa taas, buksan mo yung... doon. Uy! You took the best of my heart and left the rest in pieces. I don't wanna say goodbye, 'cause this one is forever. Ano? Na? Nakuha ka na ng tubig. Baka yung mga spray. Ito bang mix mo na? Hindi mo sa taas ako isa na inano. Dahil, hindi mo nga yung sa taas. Astray, astray. Walang mani. Dali, kami makuna. Tatlong astray. Malamig naman po. Tingnan ko na lang. Ay, tingnan ko na lang. Talaga ito. Ay, yung mga Ano ba yung natutulog ba? Wala na ba? ito. Ano ba to? Ano? Ate, ano? Huwag mo ko na sa almonds ko. Ano marami.
Almonds yan, oh. Ano mo ba? Oo, pure. Plain. Hindi natin ano mga ito yata. Rosemary. Ayun. Hindi mo kasi ano sinasabi mo dito. Bakit yung pwede nila pare-pareho. Makakalinis ko. Tapos ang laman ng ano. Ito niyo kaya bumili dito. Rosemary. Ay, hindi pa pala namin. Buwang ka talaga dito. Balikan mo na sa harap yung isa. Parang ito. Sa baba pala ito yung iba. Hindi ko kapagintay ayaw ko na kumain. Isip pa kami, wala ka nang ginawa. So, baka pa ha? Paano? Lagay. Sarap kong pahinga ko ng para sa mga. Sabi naman yan, tagal-tagal nyo. Ay, hindi ka lang nakalive pala. Sino yan, Teo? Galain mo nga. Ha? Talong. Sumambit. May stupid siya. Wala bang garapon? Wala. Dapat malaki talaga, kailangan ko. Baba yun. Ito. Ayan. Ayan muna yung plastic. Very Ay, dirt. maliit. Ito na lang. At ikaw na kaya, magluluto ako ng ulam natin. Ako na. Dito na lang pala. Wala daw sa to. Pumalik na to ha. Pababa na ako. Ano ka nililis eh? Balik mo doon sa freezer. Clean lang, clean. Huwag na magsipla. Clean lang. Ito. Ito nga, ito. Siyempre, ko muna yung hindi. Hindi ko magsunod. Akin ito. Yes, pwede yan yung sa ulan. Diyan ko. Para ano. Kaka lang, pag may tayo mo ko nagkain sila mani. Oo. Ayaw-ayaw naman, kumakain din naman pala sila. Malinis to. Oo.
Lakad siya. Yung gata. Oo, sinabi na sa akin. Kaya mamayang gabi sila. Tuloy pa rin. Oo, mamayang gabi. Ako. Pag nuluto na ako, di pa kakain siya dyan. No? Ito yung sandok ko. Kayo na magpila. Bigyan ko ng serving spoon. Natusan na kumain. Natusan kumain ka na. Parang naliyaw ka na. 1, 2, 3. O kaya nga ito, kaya naman ito. Dahil luluto pa ako sa baba. Tapos naliyaw ka na.
Hugas na lang yung bago. Kumbaan ako pakainin ko kasi doon. Ito ang sando. Kasi na yung ano natin dito, Dave. Ang lagyan ng sabon. Hindi ko na inaano. Ayan lang Eh. yung sando lang yung hands mo. Kasi may tubig na yan. Kayo. Bukas ka na ito. Kanina yung sa baso dito, sponge. Ay, sa baba pa napalitan mo yung sponge mo. Ano ko naman ako yung isa. Hindi, sa baba to. Mamaya na, magawa ako. Pasuyo ako sa salon niya. Kaya ko sila. Ayan. Mama? Ano daw yun? Yung sunod daw yung sunod, pitin mo muna. Ano ba yung nila? Damas ko. Okay. Yes.